Pagdating niya noon sa kanyang bahay, bumungad sa kanya ang mga mabibigat na salot na sumasabay sa hangin. Bawat isa sa mga ito, nagdadala ng karamdaman sa sino mang taong mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Bagaman nais niyang alisin ang salot na yon sa paligid, hindi niya yon basta-bastang magagawa sa kadahilanang nasisiguro niyang matutunugan ng kanilang kalaban ang kanyang presensya kapag gumawa siya ng anumang hakbang na merong kinalaman sa pagpapawalang bisa ng mga pinapakawalang sakit ng mga nilalang. Nang makapasok na siya sa loob ng kanyang pamamahay, doon bumungad sa kanya ang iilang mga engkanto na payapa roong naninirahan. Bawat isa sa mga ito, abalang-abala sa kanilang ginagawa para lamang mabuhay ang kanilang mga pamilya. Masaya naman siyang madatnan ang mga kaibigan niya sa ganoong estado, lalo pat dalangin niya bago siya umalis sa kanyang pamamahay, mabalikan niyang buhay ang mga ito. Kinagabihan noong mismong araw na yan, walang ibang ginawa itong si Tali kundi ang magmasid sa buong paligid. Noong una, inakala niyang payapa naman sa lugar na yon, pero sa paglalim pa ng gabi, bigla naman siyang napasilay sa kalangitan matapos niyang makita ang halos ilang pangkat ng mga aswang na nagsisiliparan. Bawat isa sa mga nilalang na yon, merong daladalang sako na animoy naghahanap ng kanilang mga biktima. Inaasahan din niyang tao ang pakay ng mga ito, lalo pat sa wangis pa lang ng mga nilalang na yon, masasabi mo na kung yun ba ay kumakain ng hayop o tao. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang bahay para kunin ang kanyang sundang. Nang makabalik na siya sa kanyang bakuran, bigla naman siya noong natigilan nang masipat niya ang isang babaeng nakatalukbong ng kulay puting tela habang nakatayo sa harapan ng bahay niya. Kahit napakadilim ng paligid, aminado siyang kitang-kita niya ang taong yon. Dahil dito, dahan-dahan naman siya roong lumapit habang pabulong na nagtatanong doon ng, "Ate, ikaw ba yan?" Nang marinig naman ang panauhin ng kanyang sinabi, agad naman itong ibinaba ang talukbong nito sa ulo na siyang naging sanhi upang makita ng malapitan ang masayang pagmumuka ng kanilang panganay na kapatid. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi siya roon makapaniwala sapagkat inaasahan na niya na tuwing may sigalot sa kanilang lugar, silang tatlo lamang ang pinapagalaw nito. Kaya yun hindi gaanong nangingialam sa kadahilanang ang pinaghahandaan nito ay ang mga panganib na magdudulot ng matinding pinsala sa isla. Matapos naman nilang magtitigan, agad namang lumapit ang kanyang kapatid habang sumasagot sa kanya ng, "Pasensya ka na, Tali, kung hindi ako nagbigay abiso sa inyo. Masyado kasing mabilis ang mga pangyayari. Kani-kanina lang, nabalitaan kong may nakapasok sa lagusang nagdudugtong sa samar. May itimang presensyang nasilayan ko sa tubig. Sigurado ako, anuman ang mga nilalang na yon, lubha yung mapanganib. Heto, ibigay mo ito kay Bunso. Pansamantala, hanggat magkakasama tayo, hindi siya maaapektuhan ng presensya ng 4 ebanghelista." Matapos naman itong makapagsalita, agad namang kinuha ni Tali ang kayumangging balabal na iniaabot nito sa kanya. Napakaraming simbolong nakapalibot sa balabal na yon na ayon sa kanyang kapatid, ilang taon niya yung pinagtiyagaang gawin. Dagdag pa nito na isa ang gamit na yon sa mga dahilan kung bakit madalang lang yung magparamdam sa kanilang tatlo. Kahit papaano kasi, aminado rin itong si Ermitanyang Dagay na hangad niya ring makasama ng buo ang kanyang mga kapatid na halos ilang dekada na sa kanyang nawalay. Nang marinig naman ito ni Tali, hindi niya mapigilang makaramdam ng tuwa, lalo pat ramdam na ramdam niya ang pagmamahal ng kanilang kapatid sa kanila.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito na pansamantala, ito na muna ang magbabantay sa bahay niya. Pinadaan na rin siya nito sa isang lagusan nang sa gayoy mas maging madali ang kanyang paglalakbay patungo sa kinaroroonan ng dalawa. Pagsilay niya sa lagusang ginawa ng kapatid nila gamit ang abo ng mga sinaunang antingero, doon tumambad sa kanya ang paglitaw ng isang lagusang nagkukulay pula at ginto. Maya-maya pa, hindi pa man siya roon nakakapasok, kitang-kita na niya ang bahay ni Ikong. Pagpasok niya sa lugar na yon, agad namang naglaho ang ginawang lagusan ng kanilang kapatid at kasabay nito ang dali-dali niyang pagtungo sa loob ng tahanan ng kanilang bunso. Sa pagbukas niya ng pinto, gulat na gulat naman siya nang masipat niya sila Pepe kasama ang isang lalaking maraming galos sa katawan. Nang masipat naman siya ng mga ito, agad naman yung lumapit sa kanya habang kalmadong nagwiwika si Ikong nang, "Nga pala kuya, si Eping. Siya yung sinasabi ko sa yung anak ni Lolo Erning, ang dating nagtangan ng mutya ng gininto ang kampana. Balita ko, kagaya mo, meron din yung hasang." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, halos wala naman siyang maisagot, dala ng labis na pagkagulat. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maging klaro na sa kanya ang lahat-lahat, agad naman niyang ibinigay sa kanilang bunso ang balabal na ipinadala ng kanilang kapatid. Inilahad niya rin dito kung para saan ito at kung ano ang mga limitasyon nito. Dagdag pa ni Tali na kahit mapanganib para kay Ikong ang bagay na yon, wala silang pagpipilian kundi ang makipagsapalaran. Naniniwala kasi siya na dahil sa mga balitang ipinahayag ng kapatid nila, napagtanto niyang mas nalalagay sa matinding panganib ang kanilang pamilya. Habang binabagtas nila ang pinakamalapit na lagusang ginawa ni Pepe, panay naman ang kanyang pakikipag-usap kay Eping. Hindi niya maipagkakaila noon, lubos siyang humahanga sa ama nito, lalo pat meron silang pagkakaparehas. Ayon sa kanya, may posibilidad sana niyang makausap ang matandang yon. Pero magmula noong hindi na yon nakapanggagamot dahil sa pagkaubos ng dahong ginagamit nito, unti-unti na yung nanghina at hindi kalaunay namatay. Alam ni Tali na masakit para kay Eping na muling sariwain ang tungkol sa pagkawala ng ama nito, pero may kung anong nagdidikta sa isipan niya na magtanong ukol sa misteryong pagkatao nito. Matapos namang marinig ni Eping ang kanyang sinabi, inabisuhan naman siya nitong wala namang problema kung pag-uusapan nila ang tungkol sa yumao nitong ama. Ayon sa antingero na, inaasahan naman nila na mangyayari yon sa kanilang padre de pamilya, lalo pat maituturing na sumpa ang dahong ibinigay ng 2 ahas. Naniniwala kasi ang albularyong naging kaibigan nito na sa likod ng napakabangis na kakayahan ng panggagamot ng dahong yon, nagtatago ang isang sumpa para sa taong nagtatangan dito. Kapag naubos na ang dahon, mawawalan din ito ng kakayahan para gumamit ng anumang uri ng karunungan. Sinasabi ng mga matatanda na kaya nagiging gano'n ang mga taong nagtatangan dito ay dahil sa wala nang nakikita ang gabay ng dahon na maaaring gawin pa ng nagmamay-ari sa kanya sa mundong ibabaw. Upang hindi na ito mahila sa panig ng kasamaan, patuloy itong gagawa ng paraan para mamatay ang taong nagtatangan sa kanya. Dagdag pa ni Eping na bago mamatay ang kanyang ama, alam niyang masaya ito at walang pagsisisi sa tinatamasa nitong buhay sa mundo. Kinumpirma din ito sa kanya na kagaya niya, nagtatangan din yun ng hasang at karunungan ng panlalason. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya nakilala ang kadakilaan ng ama nito. Maaaring doon din nagmana si Eping ng kanyang tinatamasang kakayahan noong mga panahong yon. Sa kabuuan kasi ng isla, wala pa siyang kilalang kayang makapaglakbay sa kuwebang nagdudugtong patungo sa lugar ng Samar.
Nang marating na nila ang kinaroroonan ng lagusan, bahagya muna silang tumigil alinsunod sa nais mangyari ni Tali. Pagsilay niya sa kanilang bunso, may hinahon naman niya yung inabisuhan ukol sa mga bagay na kinakailangan nitong gawin at malaman. Ikong, alam kong hindi ka na makapaghintay na makita si ate. Pero sana, maging mahinahon ka. Kahit anong mangyari, wag na wag mong hahayaang mawala ang balabal sa ulo mo. Konting pagkakamali lang, alam mong maaari mong ikamatay ang presensya ng 4 ebanghelista. Mag-iingat ka sana at wag na wag mong kakalimutan ang mga paalala ko. Tandaan mo, para rin naman sa iyo ito. Seryosong wika ni Tali sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Opo kuya, hindi ko yan makakalimutan. Tayo na, baka kanina pa tayo hinihintay ni ate." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang pumasok sa lagusan nang walang pagdadalawang isip. Sa isang kisap mata, doon bumungad sa kanila ang pamamahay ni Tali kung saan sa labas nito naroon ang kanilang kapatid, payapang nagmamasid sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nabaling naman ang paningin ni Ermetanyang dagay sa kanila matapos na mapansin nito ang dahan-dahan nilang pagpasok sa loob ng bakuran. Sa pagtayo nito sa kanilang harapan, nagmamadali naman yung tumungo sa kanilang kinaroroonan na parabang hindi na nito maitago ang nararamdaman nitong pagkagalak. Nang makalapit na yun sa kanila, maluha-luha naman yung nagwika kay Ikong ng, "Kumusta ka na, Ikong? Salamat naman at pinahintulutan pa rin ang Panginoon na tayo'y magkita. Alam mo, walang araw at gabi na hindi ko hinintay ang pagkakataong ito. Pasensya ka na kay ate ha, kung hindi ko pa kayang alisin ang sumpang namamagitan sa ating dalawa." Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi nito, bigla naman siyang napahagulgol sa iyak dahil sa labis na pangungulila sa kanyang kapatid. Bagaman nagliliyab na noon ang piraso ng balabal na nakatalukbong sa kanyang ulo, hindi niya na yun gaanong pinansin. Niwala nga siyang naramdamang pagkabahala ukol sa maaaring mangyari sa kanya. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang emosyon nilang dalawa, inabisuhan ni Tali ang kanilang bunso na hanggat maaari dumistansya sa kanilang kapatid. Kaya niya yun sinabi dahil sa napapansin na niya ang mabilis na pagkatupok ng suot-suot nitong balabal. Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi nito, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Habang naglalakad yun papalayo, pilit naman itong sinabayan ni Tali. "Ikong, pasensya ka na talaga. Ayoko namang ipagawa to sa'yo pero kailangan eh. Sana dumating na rin ang araw na malaya na tayong makapagsama-sama." Wika ni Tali sa bunso nila. Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi nito, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Ayos lang yun kuya. Ano ba naman ang magagawa natin kung ito ang kaloob sa atin ng Panginoon? Tanggapin na lang natin. Sigurado ako, meron siyang magandang dahilan kung bakit niya to ginagawa." Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti naman nilang hayaan na muna ang tatlo na makagawa ng plano. Naisin man kasing bumalik ni Tali sa kinaroroonan ng mga ito, alam niya sa kanyang sariling hindi niya yun magagawa dahil sa kalagayan ng kanilang kapatid. Kahit alam niyang malakas si Ikong, naniniwala siyang pilit lang din itong itinatago ang kalungkutan nitong nadarama mula pagkabata. Sa paglalim ng gabi, matapos ang planong ginawa ni Eping at ni Ermetanyang Dagay, humantong sila sa desisyon na harangin sa bukana ng lagusan ang mga naglalakbay na nilalang.
Para sa kanila, yun na lamang ang pinakamainam nilang gawin upang hindi magkaroon ng ideya ang mga pangkaraniwang tao ukol sa mga nangyayari. Dagdag pa ni Eping na kung haharangin nila yun sa bukana, mataas ang tsansang hindi na yun makakalabas pa. Inilahad din ito sa kanila na para magamit nila ang kabuuang puwersa ng bawat isa, kinakailangan nilang hatiin sa 2 pangkat ang kanilang grupo. Si Ermitanyang Dagay at si Pepe ang magbabantay sa labas ng lagusan habang silang 3 naman ang papasok sa loob nito. Bagaman hindi pa bistado ni Iping ang kanilang mga kakayahan, walang bakas ng anumang pagdududa ang makikita sa mga mata nito. Dahil sa kanilang mga napagkasunduan, naging maayos naman ang lahat. Bawat isa sa kanila sang-ayon sa nais mangyari ng antingero. Kung iisipin kasi, yun na lamang ang maaari nilang gawin para masigurong mapipigilan nila ang pagdating ng hindi mabilang na kalaban galing Samar. Upang hindi na sila magsayang ng oras, noon ding mismong gabi, umusad na sila patungo sa lagusang madalas na dinaraanan ni Eping. Ayon sa antingero, yun lamang ang pinakamalaking daan patungo roon, kung kaya't nasisiguro niyang doon din tatagos ang mga nilalang na yon. Dagdag pa niya na, bagaman may iilan pang maliliit na lagusan, hindi ito basta-bastang matutunton dahil sa nakatago ang eksakto nitong lokasyon. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang dalampasigan sa ibaba ng isang napakataas na bangin. Mula roon, naglakad pa sila ng humigit sa kalahating oras para lamang marating ang isang parte ng isla na hindi gaanong napapasok ng tao. Sa unang tingin, masasabi mong wala namang kakaiba sa lugar na yon, pero kapag tiningnan mo ito gamit ang iyong ikatlong mata, doon mo masisilayan ang dami ng nilalang na nabubuhay doon. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, dinala sila ni Eping sa isang bahagi ng lugar kung saan merong batong nababalutan ng lupa, di kalayuan sa pangpang ng dagat. Pagsilay naman ni Ikong sa lugar na yon, labis naman ang pagkagulat na naramdaman nito sa kadahilan ng kitang-kita niya ang isang mahabang lagusan na nagdudugtong patungo sa ilalim na parte ng dagat. Marahil ay nagtataka kayo kung paano naging imposible ang ganitong bagay. Ilang daan taon na ang lumipas, hindi pa ba nakakarating ang Kristyanismo sa ating lugar? Marami ng mga antingerong gumagawa ng ganitong pamamaraan para makatawid sa isang isla patungo sa ibayo nito. Hindi tiyak kung ano ang ginamit nila para maisakatuparan ng ganitong lagusan. Pero ayon sa karamihang may alam, pinagtulungan itong buuin ng mga antingero at iba pang mga taong may tanga na mutya. Yun lamang ang nalalaman ko. Yung ibang istorya, paniguradong hindi na yun totoo. Pahayag ni Eping sa kanila. Nang marinig naman ni Ermitanyang Dagay ang sinabi nito, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa antingero ng, hindi lang ito bastang binuo, pagsasakatuparan nito sa nais mangyari ng datu. Sige na, buksan nyo na at nang makapasok na kayo sa loob. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa sila Iping kundi ang sumunod. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtutulak ng nakaharang doong bato, bumungad sa kanila ang isang makipot na pasilyo na merong mga gaserang walang sinde sa gilid nito. Ayon kay Iping na kusang bumubukas ang gaserang yon sa oras na muling matakpan ng lagusan. Isa yon sa mga ginawang pamamaraan ng mga antingero upang mapanatili ang liwanag sa lugar para magsilbing gabay sa mga taong mapapadaan dito. Dagdag pa niya na, isa din yun sa kanyang rason kung bakit sa kabila ng dami ng nilalang na naninirahan sa lugar na yon, pinipili niya pa rin doong dumaan. Bukod sa maliwanag ang lugar,
Marami rin siya roong nakikitang gamit tuwing pumupunta siya doon ng mahal na araw. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, naging maayos naman ang lahat. Pagramdam nilang papailalim na ang lugar na kanilang tinatahak, nagdesisyon silang tumigil na muna ng bahagya upang pakiramdaman ang buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang bigla nilang masilayan ang mga galamay ng alupihan na nakabaon sa lupang nagsisilbing dingding ng lagusan. Gumagalaw ang mga ito at sa laki ng mga galamay na yon, nasisiguro nilang hindi pangkaraniwang laki ang kabuuan ng wangis nito. Maya-maya pa, nang masipat nilang dahan-dahan ang naglalaho ang mga galamay, minabuti nilang ipagpatuloy na ang kanilang pag-usad. Sa muling pagbagtas nila ng daan, inilahad ni Eping na sa mga ganoong oras talagang kumikipot ang daan ng lagusang yon. Napakamapanganib doon ang maabutan ng umaga sa kadahilan ng babalik ang laki nito kung saan doon na magkakaroon ng pagkakataon ang mga insekto na makagalaw ng malaya sa kabuuan ng lugar. Sino man ang maabutan ng mga nilalang na yon sa loob nito, paniguradong hindi na makakalabas doon ng buhay. Nang marinig naman nila Tali ang sinabi nito, doon nila napagtanto kung bakit gabi umaalis si Eping sa kanilang isla. Sa pag-usad pa nila sa unahang bahagi ng lagusan, pansin na pansin naman nila ang biglaang paglamig ng buong paligid. May iilang patak ng tubig alat na rin sila roong nararamdaman, indikasyon na nasa ilalim na sila ng dagat. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman sila noong napatahimik matapos nilang makarinig ng mga nilalang na nag-uusap di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa wala silang maaaring pagtaguan sa lugar na yon, napilitan silang gumamit ng sabulag sa kanilang mga katawan, sabay dikit sa dingding. Maya-maya pa, doon na nila tuluyang nakita ang 5 panauhing may daladalang mga sulo. Bawat isa sa mga ito, nanlilisik ang mga mapupula nitong mga mata, indikasyon na hindi yon mga pangkaraniwang tao. Paglagpas ng mga ito sa kinaroroonan nila, mabilis namang binunot ni Eping ang kanyang punyal at latigo, at walang habas na pinaghahataw ang mga ito hanggang sa bumagsak yon sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali namang tinulungan nila Tali ang antingero para maigapos ang mga nilalang na yon. Pagkasukol nila sa grupo ng mga ito, agad naman nila yung kinaladkad pabalik sa bukana ng lagusan upang ipakita sa naiwan nila doong kasama. Nang masipat naman ni Ermitanyang Dagay at Pepe ang kanilang mga nahuli, doon ito nakumpirma na maaaring isa yon sa pamamaraan ng mga gabunan upang madagdagan ng madagdagan ang kanilang bilang sa isla. Sa puntong yon, tuluyan ang naunawaan nila Tali kung bakit hindi maubos-ubos ang kanilang mga kalaban. Bilang kumpirmasyon din sa kanilang mga naiisip, nagdesisyon si Ikong na tingnan ang kalooban ng mga ito. Gamit ang kanyang mga mata, sinuyod niya ang utak ng mga nilalang na yon upang mabunyag ang mga pinakatago-tago nitong mga sikreto. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, siya na mismo ang nagkumpirma na totoo ang tungkol sa mga naiisip nila. Napag-alaman din ni Ikong noon, meron pang darating na mga kalaban, kaya na may kinakailangan pa rin nilang maghanda. Nang akmang babalik na sila sa loob ng lagusan, minabuti muna nilang paslangin ang mga nahuli nilang gabunan. Kahit ano pa ang pagmamakaawa nito sa kanila, hindi na nila yon pinakinggan. Dahil sa isip-isip nila, magsisilbi lang yung salot sa kanilang lugar. Nasa paniniwala rin noon nila Tali, sino man ang pumasok doon ng hindi tubong naninirahan sa kanilang isla, ituturing nilang may masamang pakay at pugante sa lugar na pinanggagalingan nito.
Iisa lang din ang parusang naghihintay sa mga ganoong uri ng nilalang at yun ay walang iba kundi ang parusang kamatayan. Matapos naman nilang paslangin ang mga nilalang, dali-dali naman silang bumalik sa loob, tahimik na naghihintay sa pagdating ng kanilang mga kaaway. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman, hindi lang bastang mga gabunan ang darating. Okay, grabe parang medyo nalungkot ako nung nagkita si Ikong tsaka si Ermitanyang Dagay. Alam niyo yung pakiramdam na sobrang miss na miss mo na yung kapatid mo pero merong dahilan para hindi kayo magdikit, para hindi kayo magyakapan. Kasi nga once na mangyari yun, mamamatay si Ikong. Alam niyo yun, iniisip ko pa lang na may posibilidad na mamatay si Ikong pagkadikit si Ermitanyang Dagay. Parang ang sakit-sakit. Kasi di ba isipin niyo kapatid niyo yun tas wala kayong magawa. Yung kasi yung binigay sa inyo ng Panginoon na na misyon, kakayahan o kung ano man yan. Yun yung kinaloob. Di ba nga sabi nga ni Ikong, wala silang magagawa kasi yun ang ninais ng Panginoon sa kanila. Medyo nakakalungkot pero ang ganda rin So, para hindi na tayo mabitin, sunod kaagad natin yung episode 9. Alam ko marami naghihintay sa inyo nito. Tsaka sabi nyo kasi tuloy lang kaya 2 episodes tayo ulit. Pahintay na lang ako. Salamat.